Bigti na yung mga kupal. Paano masabi? Three days later. Tubig. Para nasa pusa. Tanga-tanga talaga to si Kupal. Totoo Kupal yan. Kupal. Kapal na mukha. Hi. Oh my God! Wow! Sipyo, Gerald. Marami ka naman. Ay, video. Baka, ano? Maganda. Kanina, maganda kanina. Yung mga gwapo dyan. Ay, yata dito. Sa mga luwag. Ako nga eh. Si tumbong ko, tanggap po isip ko. Okay na. Ang gabot ang isip mo, Romel. Actress Tulog ka. ka na. Bubuhating ka ni ano. Ako. Babuhatin kita. Ano yun, email? Oh, babuhatin kita. Pag binuhat kita, itatapon kita sa may kanal. Alam mo yun? Gago! Support! Pero, Huwag mong gawin kanina namin bulutan. Binalik ka lang. Binalik. 8:01 p.m. Nagsashot na sila. Wow, ang ganda. Woohoo! Uy. Shot na po tayo mga lods. Dito po kami ngayon sa sana dito? Sa Argo, di ba? Agno? Argo. Dito po kami sa Agno Beach. Oy. Sa prank. Grabe, ang ganda dito. Sana kasama kita. Magsashot namin. Doon ka lang malambing. Bye-bye.